also harvest ng ano, batong. Ang daming sitaw. Ang daming sitaw. So kaya mag-harvest po tayo. Titingin lang ako baka may mga kapitbahay, no? Dito sitaw. Sitaw. Ang dami na kasi dito talaga. No, nasa ilalim na sila, oh. Nasa ilalim na silang lahat. So kaya kailangan ko na silang kunin at ang laki-laki na. Ito ang haba, oh. Ang haba niya mga loves, oh. Oh, ang haba. So kunin natin, dahan-dahanin natin harvest kasi marami-rami din, oh. Nandito sa baba, oh. Baba. Ang haba. Diba? Marami. So, nandun pa sa kabila ang dami. So, kunin natin. Ilagay natin dito. Pa, oh. Oo. Uy. Ito. Dito mga loves, oh. Ito tayo. Ang dami kasi talaga mga loves. Oh. Dito sa kabila, oh. And mahangin. Ang dadami, oh. Tingnan mo ang haba. Ang haba mga loves. Grabe. Ang haba ng ating ano. Dito pa, oh. Alam mo, masaya si Tami nito kasi gustong gusto niya to mga loves. Hala, ang haba, oh. Ang haba. Look. Ano may ginoo ko. Ang haba, oh. Ito, oh, ang haba. Diba? Dito pa. Mag-order ako nito ulit. For next year ba? Para next year mga loves. Kasi maganda palang klaseng ano ito. String beans. Kasi talagang, adobo po ito mga loves. Adobuhin natin, oh. Ang haba, oy. Oh, dito, oh. Ang bilis. Lah, tang-tang. Grabe. Dito pa mga loves, oh. Oh, kunin natin to. Oh, ang haba. Roxy. A lot of harvest rocks. Look, oh. A lot of harvest. Oh, mama harvest, oh. Happy mama. Yes, mama's happy. Mama's happy. Harvest, harvest. Ito pa, oh. Haba. Kukunin ko tong mga ano. Ito. Dami. Ang dami ng ating string beans mga love. Grabe, ang saya. Ang saya-saya. Ang saya. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Masaya si Tami nito ba kapag makita niya ito. Yung asawa ko masaya yun. Very supportive yun sa ating pag-garden. Ang dami na, oh. Ang dami. Oh, ang haba. Roxy, what mama's gonna do, Rox? Ang haba-haba man ito, Rox. Ito pa, oh. Look. Hanap pa tayo dito, baka may makalimutan, no?
Baka mayroon pa dito. Marami pang mga maliliit mga loves, oh. Dami pa doon sa ibabaw. Oh. Asan ka maghanap niyan, oh? Ito pa, oh. Grabe naman itik. Magbigay ata ako nito sa kapitbahay. Uy, dito. Magbigay tayo sa kapitbahay mga loves. Dito pa sa kabila. Dito. Ang hirap naman itong tanggalin. Mga loves ay dito. Loko, meron dito. Hi, Wawa! Yan pa, oh. Kamatis. Kamatis. Masarap ito. Tara. Loko. Meron pa dito, oh, mga loves. Oh, ang laki. Loko, ang haba. At saka dito, oh. Mamaya kunin natin yan. Dito, oh. String beans. Ipamigay. Mamigay tayo kasi ang dami. Abunda. Abunda si Manang. Marami pa dito ng string beans, oh. Dito. Tara, harvest tayo mga loves. Look, oh. Look. Wow, dami. Wow, wow, wow. Goodness. Kaya gustong gusto ko yung string beans itanim. Alam niyo bakit? Masaya ako kasi ganito. Tingnan niyo. Tingnan niyo yan, oh. Tingnan niyo yan. Oh my goodness. Ang dami. Kapitbahay yung bigyan ko nito. Kasi, you know, kapitbahay is always good. Mamigay sa kapitbahay. Kasi mga mababait. Yung kapitbahay ko dito, hindi mga ano, katulad ng iba. Marami, oh. Dito pa. Ano pa? Ang dami. Na-excited ako, guys. Uminit ang ano ko katawan dahil sa excited. Excitement, oh. Meron pa doon, oh. Sus, ginawa ko ang dami. Sus. Ang dami mga loves. Dito muna. Dito pa, oh. Ginoo ko. Thank you, Lord. Sa daming pagkain. Daming harvest. Salamat. Ang hirap naman ito. Ayan. Ayan. Ay, ay, ay. Meron pa dito nagtatago, oh. Oopsie. Nagtago, mga loves. Look. Okay. Oh my goodness, look. Ang dami mga loves, oh. Ay. Meron pa doon sa kabila. Ang daming bubuyog. Lola, bubuyog. Look, talong mga loves. Grabe, ang daming harvest. Walang lakas si Inday Mirian. Wala, nahulog. Look. Ang haba nito. Ang haba ng talong ni ano. Ito. Hindi pa. Pero guys, oh, meron din tayo ditong ano. At meron tayong kamaris. Ay, pero magamit pa yan. Bites pa yan, look. Putulin natin yung mga pwede na. Look like ganito. Oh, diba? Hulog. Dito na naman tayo. Dito, look, oh, mga loves, oh. Meron tayong atsal, oh. Mga loves, atsal. Unang harvest natin ng atsal. Oh. Oh, diba? Pwede na ito pang ano, gisa. Purple na kamatis. Look, dami. Saka maraming bunga dyan sa ilalim, oh. Saka ito din. Sunod na naman yan sa susunod. Mga loves, look, oh. Ang dami. Ang dami. Oh my goodness, look.
Daming harvest ni Inday. Look, oh, nasobrahan ba? Ang laki-laki. Grabe. Look. Ang haba. Mamatay tayo nito. No? Kung makatilaw. Oh, malahi man lagi ang utok. Nag-iba ang utak ni Inday. Iwan ko na lang si Batman. Ito, oh. Sus, ang haba nito. At saka ang laki. Tara, uy, tama na to. Ang dami, oh. Grabe. Meron pa doon, guys. Meron pa tayong harvest. Mahangin ngayong panahon, anak. Mahangin. Sana nag-enjoy kayo sa ating harvest.